to Fean's channel. Andito po tayo ngayon sa Flower Dome. So let's check it out! Hello everyone! Welcome to Fean's channel. Andito na po tayo sa Flower Dome. Ipakita natin yung e-ticket, safe entry at check temperature. A few moments later. Dito na po tayo sa loob ng Flower Dome. Bubungad dito ang different kind of flowers. Each flower ay may small screen sa harap. Malamig po dito sa loob kaya huwag kalimutang magdala ng jacket. Yan po ang design ngayon, mga nutcrackers. Nag-change ang mga design, depende po sa season. By the way, itong Flower Dome ay may 1.2 hectares at nag-features ng 8 gardens. Ito yung Australian garden. Alas 8 na po ng gabi dito kaya medyo madilim. Maganda po bumisita dito ng umaga. Okay. Ito naman ang mga plants ng South African Garden. Ito naman po ang South American Garden. Pasensya na, medyo madilim. Wala kasi akong dinalang ilaw para sa lightings ng camera. Ito naman yung Mediterranean Garden. Meron silang featured handbag dito sa may bandang Mediterranean Garden. May screen po dito na nagpapakita kung paano nila ginagawa yung handbag. Ito naman yung mga different kinds of flowers.
So ito na ang featured Christmas design nila dito. Amazing! Unahin natin dito sa dwarf house. Magandang bumisita sa area na to paggabi para lalong makita itong mga lights. Tara, samahan niyo akong pasukin ang mga mundo ng mga dwarfs. Ito, papunta na tayo sa unang bahay. Ayan, napapalibutan siya ng maraming bulaklak. Ayan, sa harap lang siya ng Gouda hole. Ito na siya. Ayan, may mga 3 dwarves sa harap. Ito ang first house. At papunta na tayo sa second house. Let's go! Ito po ang second house. Mga dwarfs. Ito na ang third house. Ito ang overview ng dwarf house. Ayan, maraming POINSETTIA kasi ang theme nila ngayong taon ay POINSETTIA Wishes. At nilagay din nila itong Gouda Town Hall ng Netherlands. Itong Gouda Town Hall ay kilala sa POINSETTIAs at itong wishing well. What's your wish? A little slice of European holiday. Wow! Napapalibutan din siya ng mga real Christmas trees. At mga nutcrackers. Ito po ang overview niya. A few minutes later. Ayan, papunta na tayo sa exit.
There is no place like home. Andito na tayo sa exit area. Dito sa other side ay may mga screen. Sa loob ng screen ay may story to tell like ganito. Wow, wow, wow. Thanks for watching. Please like, comment, and subscribe. Anong meron sa loob?